inihahandog ng Messengers of the North upang siya'y aking makilala. Si Kristo ang ating halimbawa, isang pang-araw-araw na babasahin mula sa kinasihang salita ng Diyos na nagpapakain sa iyong kaluluwa. Kahanim ng Agosto, taong 2021, ang kamalig na mga pantustos ng Diyos. At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Filipos Kapitulo 4, Versikulo 19. Ang mga anak ng Diyos ay tinawag upang maging kinatawan ni Kristo upang ipakita ang kabutihan at kaawaan ng Panginoon. Kung ihayag nila ang kanyang kabutihan sa araw-araw, ang mga hadlang ay maitataas sa paligid ng kanilang kaluluwa laban sa mga tukso ng isang masama. Alam ng Diyos ang ating mga nais at tinutugunan ang mga ito. Ang Panginoon ay mayroong isang kamalig na mga panustos para sa kanyang mga anak at maaaring ibigay sa kanila ang lahat ng kanilang pangangailangan sa ilalim ng anumang sirkumstansya. Kung gayon, bakit hindi tayo nagtitiwala sa Kanya? Siya ay gumawa ng mahalagang mga pangako sa kanyang mga anak sa kondisyon ng matapat na pagsunod sa kanyang mga utos. Walang anumang pasanin ang hindi niya maalis. Walang kadiliman ang hindi niya maiwawaksi. Walang kahinaan ang hindi niya mababago tungo sa kapangyarihan. Walang takot ang hindi niya makakalma. Walang karapat-dapat na hangarin kung hindi siya ang gagabay at magbibigay katwiran. Hindi natin dapat tingnan ang ating sarili. Masigit na tayo ay lumalagi sa ating sariling kakulangan. Mas kaunting lakas ang kakailangan natin upang mapagtagumpayan ang mga ito. Dapat tayong magbigay ng masayang paglilingkod sa Diyos. Gawain ni Satanas na ihayag ang Panginoon na tila kulang sa habag at kaawaan. Nakatuon ng ating isipan sa maling paglalarawan ni Satanas at ipinapahiya ang Diyos sa pamamagitan ng hindi pagtitiwala sa Kanya at sa pagbubulong-bulungan laban sa Kanya. Kung kumikilos tayo tulad ng mga salarin sa ilalim ng sentensya ng kamatayan, sumasaksi tayo ng hindi totoo laban sa Diyos. Ibinigay ng Ama ang Kanyang bugtong at pinakamamahal na anak upang mamatay para sa atin. At sa paggawa nito ay inilagay niya ang dakilang karangalan sa sangkatauhan sapagkat kay Kristo ang ugnayan na naputol sa pamamagitan ng kasalanan ay muling nagkalakip at ang tao ay muling naging konektado sa langit. Ikaw na nag-aalinlangan sa kaawa ng Diyos, tingnan ang kordero ng Diyos. Tingnan ang tao ng kapanglawan na nagpasan ng iyong kalungkutan at nagdusa para sa iyong kasalanan. Kaibigan mo siya. Namatay siya sa krus dahil iniibig ka niya. Siya ay nakilo sa pagkadama ng iyong mga kahinaan at tinadala ka pataas sa harap ng trono. Sa pagtingin sa kanyang hindi masayad na pag-ibig, hindi ba dapat pag-asa, pag-ibig at pasasalamat ang maghari sa iyong puso? Hindi ba dapat kaligayahan ang pumuspos sa iyong paglilingkod sa Diyos? Isang maganda at mapagpalang umaga sa lahat.